Nagpapasalamat si punong barangay Armando Lumerio ng San Vicente Grande, Daraga, Albay na isa ang kanilang barangay sa maswerteng nabigyan ng 330 sakong bigas mula kay Christopher Kitoko at Councilor June Nunez na ipinamahagi nitong Sabado at Linggo. Sabi niya, malaking tulong ito sa kanyang mga residente, lalo pa sa panahon ngayon na ang mamahal na ng mga bilihin. Napakalaking pasasalamat po namin, Barangay San Vicente Grande, Belog po na Barangay San Vicente Grande, para po sa ganitong oportunidad na binigay sa amin ni Kong Kito. Maraming salamat po, Kong, and God bless po. Sana po lahat po na benepisyo, mabigbigyan pa ulit kami. Salamat po. Mula sa 330 sako, hinati-hati ito sa tigsa 10 kilo. Isa sa 462 na benepisyaryo sa San Vicente Grande ay ang residenteng si Emmeline. Aniya, ilang araw din silang makakatipid dahil sa inisyatibong ito ni Nakito at Councilor June. Sabi ko lang tabi kay Kong Kito, salamat sa pagtabang niya. Sana duro-diretso dawa, hindi siya pinalad sa kanyang kandidatura. Duro-diretso manggalay ng pagtabang niya sa mga taga Albay, 2nd District. Sana sa susunod manggana siya para ano man niya ang sanyang gustong itabang dede sa 2nd District. Nabigyan din ng sako-sakong bigas ang mga taga-barangay Banyadero. Daklo man na pasalamat ko na inabot ako sa di nga raning kuan bagas ka bata dahil nga ning pangsap na kaya daklo man na pagpasalamat ko sa ako Bicol. Sabi man nga papasalamat kan mga matatawan nga na kan sa ropangin simana ni Pigalat nga may inabot man kaya ko lao man pasalamat kay Kong Kito kan mga tao di na matatawan sa di. Kabuuang 22 barangay sa bayan ang benepisyaryo ng rice distribution. Nitong Sabado, ginawa ang pamamahagi sa San Vicente Grande, Namantao, San Vicente Pequeño Kinawitan, Mabini, Burgos, Gapo, Inarado, Balinad, Kidako at noong linggo naman sa Salvacion, Banyadero, Malabog, Kuliat, Banyag, Kilikaw, Kimantong, Ilawod, Maruroy at Tagas. Nagpapasalamat tayo kay Congressman Christopher Kitoko dahil sa despite na yung result ng election medyo hindi sinwerte pero ayun namimigay pa rin siya ng rice per household. Mayroon po tayong 475 household dito sa Namantao. So Kong Kito, thank you very much po sa rice para sa mga household dito sa Metro Namantao. Ang rice distribution ay isa sa mga ipinangako ni Kitoko noong tumakbo itong kongresista ng ikalawang distrito ng Albay sa katatapos pa lamang na halalan. Ayon sa may bahay ni Councilor June na si Barangay Kagawad, Joan Hazel Nunez, kinuha na rin nila ang pagkakataon na makapamahagi na rin ng bigas sa mga Daragenyo. Sa buong Darageños po, lalo na po sa unang 22 barangays na nabigyan natin ng bigas, pinapaabot po ni Kong Kito ang pasasalamat niya sa lahat pong nagsuporta sa kanya. And ipapatuloy daw po niya kung ano po yung mga promesa niya sa abot daw po ng makakaya niya kahit daw po wala po siya sa pwesto. Lahat po ng barangay bibigyan po ulit ni Kong Kito ng bigas. Nanalo man siya o natalo daw po. Samantala, gaganapin din ang rice distribution sa 54 na barangay pa sa Daraga sa susunod na mga araw. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.